Hello mga mare, andito na naman si Mareng Rose ninyo. Ngayon po gagawa ulit tayo ng napakasimpleng soup. Masarap po ito, kaya tara na! Ito po yung mga sangkap. Kailangan po natin ng noodles, dry or fresh noodles. Kahit anong klaseng noodles po pwede. Minced ginger, then sliced thin garlic, mga 6 cloves. Ngayon pepper flakes, onions, pepper powder, black pepper powder, salt, spinach. Kahit anong klaseng spinach po pwede. Then, kailangan po natin ng 4 to 6 cups of water. Kailangan po kasi natin is chicken stock, pero wala tayong chicken stock, kaya gagamit na lang po tayo ng water. And then, lagyan na lang po natin siya ng nor cubes. Yan po. Then soy sauce, coriander leaves. Kailangan natin to yung minced pork. Depende po kung gaano karaming gagawin nyo. Ito po half kg po ang gagamitin ko. And then kailangan din po natin ng 1/4 cups of oil. Pinainit na po natin yung oil. Lagyan na po natin yung bawang hanggang mag golden brown po siya. Ingatan lang po natin hindi po siya masusunog. Ganyan lang po ang kulay niya para hindi po gaano siyang mapait. Kasi hahalo po natin mamaya dun sa noodles. Yan. And then iset aside muna natin. Ilalagay na po natin yung minced pork. Lagay na po natin yung minced pork natin. Ngayon po, i-ano lang po natin siya hanggang mag-brown. Ingat lang po na hindi po siya masunog. Yan. Yan, halu-haluin lang po. Then, tatakpan po natin at lulutuin natin ng mga 5 to 10 minutes. And then, yan, after 10 minutes, 5 minutes, i-mix ulit natin hanggang makita natin siyang mag-brown. Lagyan po natin ng pepper flakes. Depende po kung gaano po karami. Yan po, mga half teaspoon po siya. And then, lagyan din natin yung asin, mga 1/8 teaspoon po. Yan. Kasi lalagyan din po natin siya ng nor cubes. Kaya konti lang po linagay nating asin. Ayan po. I-mix lang po natin siya. Yan. Yan, nakikita nyo pong medyo dry na siya yung meat. Then, lagyan po natin ng black pepper. Ngayon po, depende rin po sa inyo kung gaano karami. Mas marami, mas masarap. Kasi, yung lasa niya talagang masarap po talaga, medyo manghang konti. Pero, nasa inyo na po kung gusto nyo pong dagdagan. Yung mga mahilig sa manghang, damihan nyo na po. Yan, ilagay na po natin yung tubig. Yan po, mga 4 cups lang po yan. Pero magdadagdag ulit ako mamaya ng 2 cups. Yan po. Isusunod po natin yung soy sauce. Mga 3 tablespoon. Yan. Yan, i-mix lang po natin. And then, dadagdagan po natin siya ng tubig. Kasi pakukulaan natin ito. Dagdagan ulit natin ng mga 2 cups of water. Yan po, tatakpan natin at babalikan natin ng after 5 minutes. Ito na po yung onion natin. Hinislice na po natin siya ng pabilog. Lalagay po natin mamaya.
And then, nagpakulo po ulit ako ng tubig para po sa noodles. At ito po yung spinach po natin, tinanggalan ko na po siya ng yung mga hard stem niya. Ilalagay din po natin mamaya. Ngayon po, after 5 minutes, ilagay na rin po natin yung onions. Yan, magtitira lang po tayo ng kahit konti lang po na panglagay po natin sa taas. Ayan, ipang ano po natin, pang toppings po natin. And then, pagkatapos po niyan, lagay na rin po natin yung kalahating garlic, yung ginger. Mag-iiwan din tayo ng konti yan para po mamaya. And then, yan na po yung noodles natin. Yan. Ang suggestion ko, mas masarap po talaga siya ng bihon. Yan po, kumukulo na, lagay na po natin yung spinach. Yan. Mas masarap po yung bihon at saka yung fresh na noodles. Yan po, kasi na-try ko na po. Pero okay lang po kung ano pong available meron kayong noodles. Pwede rin po, pero ang suggestion ko, mas masarap po talaga yung bihon o kaya yung fresh noodles. Yan na po, na lagay na po natin yung spinach. Mga 2 minutes po natin, balikan po natin after 2 minutes. And then, yan na po siya. Lalagay na po natin yung natirang ginger. Yan, tapos i-off na po natin. Yan, pinortion ko na po yung noodles. At lalagyan na po natin siya ng yung sabaw. At kung napapansin nyo po, wala pong ganong spinach. Actually, tinanggal ko po siya, set aside ko. Para mamaya ilagay po natin sa taas na lang po. Kasi kailangan po natin dito yung makuha yung meat at saka yung sabaw. Yan, damihan lang. Actually, napakasarap po talaga nito. Ilang beses ko pong linuluto to para sa mga amo ko kasi gustong gusto nila, lalo na pag medyo naulan-ulan. Yan ang sinasuggest nilang lutuin. Yan na po yung spinach na sinet aside. Nabulol ako, sinet aside ko. Yan na po, ilagay po natin. And then, lagyan na rin po natin yung kinabi nating sibuyas. Yan po. At saka yung bawang. Actually, yung bawang po, linagyan ko rin po yung sa ano natin, sa sabaw po natin kanina. Kaya kunti lang yung lalagay natin on top. Yan po, handa na po yung noodles natin. Or soup, sorry. Yan. Masarap po talaga yan. May re-recommend ako po talaga, napakasarap yan. Yan mga mare, ang noodle soup natin. Masarap po yan. Please subscribe, like, and share po kung nagustuhan nyo tong video ito. At pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong ma-notify every time may videos po ako. Maraming salamat po muli. Bye!